Let's eat ice candy! Na may soft ng slime niya eh. Parang naiwan doon kahit banlawan mo na. So, sobrang lambot and hydrated yung video na to guys. Lalo na sa mga estudyante na nangangailangan ng mask na, you know, wala tayong body. Hey everyone! We are here in Ilocos. Sabi ko na nga, may makakarinig. Yay! Halika na, dali! Dali! Mag-hey everyone ka na. Hi everyone! Today my best panda is may gatang. May gatang. Mix ng Ilocano sa Tagalog na yung salita niya. Sabi ko, I will film videos. Didala ko yung tripod ko, yung camera ko, and my memory card, but then low-bat yung camera ko and wala akong dalang charger. Ang galing, di ba? But I will still film using my phone para may ma-upload tayo. Kasi may iti-test tayo na hack or Pinterest hack. Ginawa siyang sandwich. Yan. Yan ang ginawa niyang sandwich niya. Yung tripod natin, bonggang-bongga. Laundry basket. With lotion. Ayan. So, mag-film tayo. Hey guys, so, na-dry na tong aking hair. A-update na lang ako sa video ko kasi, tingnan nyo naman, anong nangyari? Walang dumikit na pink. Ano lang, yung nagkulay lang yung towel ko. Yun, pero sa buhok, walang nangyari. So, update ko na lang yung video ko about sa Pinterest hack na itetest ko. And may itetest pa ako na iba pa na hack. Instagram hack naman siguro. Sayang yung makeup ko. Wala akong ma-film kasi ang daming motor, ang daming dumadaan. May mga nag-uusap-usap dito sa side ng bahay and everything. So, wala akong ma-film. Ito dapat guys, yung mga i-film ko. Ayan, andyan din yung floor. Na-challenge namin ni Bebe. But then, nga, maingay. So, ayusin ko muna yan. I'm really loving my eye makeup today, guys. Parang, you know, kulang pa ba sa blend? But I'm really loving it. Super, parang natural lang siya na may konting dark lang. Ay, grandma. Mukha. Let's eat ice candy na may buko. Hey guys, so currently I am washing my clothes over there. Mga isang load lang. Kinaya naman niya ng isang load lang sa dami ng dirty clothes ko. Yung isang luggage ko, yung brown, puro dirty clothes yun. And ginagamit ko, eto. Ganito lang din yung sabon na ginamit ko. This is from personal collection na yung Tough. Tapos, ito, first time ko itong gagamitin, itong white. Kasi yung violet na ganito, sobrang bango. Ganito yung, kasi, fab ko ng mama ni Mac. Tapos, binigyan niya ako dati ng isa na ganito. Pero yung violet, sobrang bango. Sobrang nagtatagal talaga yung bango niya. So, I wanna try this one kasi may nagbenta kaninang umaga ng ganito. Yung soft talaga, guys, na, na Fabcon from personal collection. Sobrang bango talaga. Ang tagal talaga ng amoy niya, yung kahit ang tagal lang nasampay dyan or kahit ang tagal na niya sa cabinet, hindi nawawala yung amoy niya. Lalo na pag tinupi, pag open mo, sobrang bango. So, a must have sa mga moms. Lalo na sa mga dyan, nag-dorm. Good na good siya. I have an oatmeal here, guys. Ayan, gabi na. But, konti lang yan. Pero hindi ko siya kakainin. Nilalagay ko siya sa mukha ko. Kasi, wanna do the oatmeal mask again. Ginawa ko na oatmeal, guys, yung yung instant na oatmeal. Okay naman siya. Pwede siya. Tapos, nilagyan ko siya ng konting hot water para maging paste lang. Ayan. Tapos, ito na yung i-apply ko sa mukha. Ang sarap. Parang gusto ko kainin. Maganda kasi ito na pang moisturize. Tapos, ng mga inflammation, ganyan ng mga redness. Ayan. And blemishes. Tapos, maganda siya lalo na sa mga sensitive ang skin. So, apply lang natin siya sa ating face.
So, ito na guys, yung aking mask, oatmeal mask. Kailangan talaga nakahiga ka after nito kasi magkakanda, hulug-hulugan yung mga yan pag medyo nag-dry na sila. So, maganda nakahiga. Ayan. Okay lang naman kahit hindi man lagyan ng oatmeal lahat ng part. Kasi yung moisture naman ng habon mo yun, yung parang medyo sticky part niya. Yun yung dapat na nilalagay sa face. Ayan na guys, nabanlawan ko na yung oatmeal and sobrang soft ng feeling ng skin. Kasi yung slime niya parang naiwan doon kahit banlawan mo na. So, sobrang lambot and hydrated yung feeling. Medyo mahirap siyang tanggalin lalo dito sa mga banda dito. So, kailangan maganda yung silicone pad. Yun yung pinangtanggal ko. Yung silicone pad na nabibili sa Watsons. Yun yung pinangganon ko para mas madaling matanggal. Kasi sobrang dulas talaga niya guys. And kagandahan pa nun, sobrang tipid kasi konting konting lagay lang ng oatmeal. Actually, yung isang sachet parang ang nagamit ko lang doon sa mask ko 1 to 2 tablespoons. Parang ganun lang. 2 tablespoons lang ng oatmeal na yung instant. Tapos sinagyan ko lang siya ng hot water. Tapos yun na yung pinang mask ko dito. Sobrang ganda guys. Tipid na tipid sa kusina na galing yung face mask natin. If you haven't yet subscribe to this channel, please do subscribe and like this video and i-share nyo tong video na to guys, lalo na sa mga estudyante na nangangailangan ng mask na wala tayong budget sa lahat niyan. So, yun. Share nyo na para din sa iba na may matutunan din sila. So, good night and I'll talk to you on my next one. Bye!